bing, bing. So hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Cloud Mota here. Sa video na ito, isasama ko kayo sa pinakauna kong rides ngayong 2025 kasama ang Z900 Moto Club ng Bicol at syempre ang nag-imbita sa atin na si Seth. So marami tayong kasama. So yun nga, samahan niyo na lang ako at sa aming destinasyon sa Naga City. Let's go! Hindi yata yun? Oo. Sa sobrang dami ng lubak and then mga butas sa kalsada, napipilitan kami na mag-overtake and mag-counter flow sa kabilang lane para maiwasan ang mga ito. So, huwag niyong gagayahin ito kung hindi nyo kabisado yung kalsada at kung hindi naman, magdahan-dahan na lang. So yun nga, ang release na ito ay matatagpuan dito sa Bato, Kamsur. So maraming na aksidente dito. Magdobling ingat and talasan ng iyong mga mata.
So yun nga, nandito na kami sa Pili Kamsur. Nag-stop over muna kami kasi yun nga pala ay meron kaming kasamahan na taga Kamsur, taga dito. So ito muna, nag-stop over muna kami para hintayin siya. A few moments later. So pagkatapos nga namin siyang hintayin, dumiretso na kami dito sa Bigs Naga. So napapansin nyo, dito kami mag-aalmusal at dito na rin kami kakain. Pagod mo, buksan mo muna sir para mapasok hangin. Ay, punong-puno. Mas masarap pa gano'n. Hindi. Grabe naman yan! Oh, wala na. Lumalabas na ano, sa drain hose. Sa drain hose. Pag sinarado mo ulit yan, ano, wala. Dahil may mga sariling lakad din itong mga kasama namin, nag-decide na kami bumalik na sa umuwi at bumalik na sa Albay. So yun, sa oras na ito, pabalik na rin kami. Tayo na gusto magpawilit. So yun nga guys, dito na nagtatapos yung aming rides kasama ang Z900 Club ng Bicol at syempre kay Seth. Maraming salamat sa inyong panonood. So huwag niyo kakalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. I-search nyo lang Cloud Moto sa Facebook and then sa aking YouTube channel. So yun nga guys, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at sa pagsubaybay at pagtiyaga sa panonood ng aking YouTube channel. So yun nga guys, dito ko natatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa ulitin. Paalam!